Straight to the point. Okay, mga sukid ting paminaw. Kini ni ang tawag na to ba mahigala ba nga ang mga tao nag-observe ron, kabantay sila nga ang mga gipanggukod kadtong mga musulti mga higala batok sa administrasyon. So mabutang ini pahilom mo na. Kumuhilom na ang tanan, asa naman mga higala ang freedom of expression anang kalakihan. Wa na'y makatingog. Nawa na mahigala ang gipasalig sa atong konstitusyon diya sa Article 3, Section 4. Ang ato may galang guaranteed freedom sa pagpadayag sa ato mga sentimento batok mahigalas gobyerno. Straight to the point. Kay matag tao nga tan-aw mo sulti, di mauyunan mahigalang sulti wa naman. So nawa ang demokrasya. So sunod na lang tantanan, wa na'y makatingog. Medyo lisod ng kalakihan mga kaigalan, ha? Muna karon nga, kumubantayan ni mo, mayon tato ko na, bisag, katubang na ay mga issues ba, ibutantas mga senador, dili kayo obvious bitaw nga, ang naay issue, pasakag kaso. Karon ang nahurot o pasakag kaso, sa minority region. Wa bisag usa, dili sa majority. Ang nadag-hulga-hulga, si Cheese Mahigalag, si Joel, kay di man na sila original po nga dito gikan sa majority. Karon nga na bali na sila mahigala, hayahay nilang baga. Nyaon niya, matanaw lang ta anak mga sugid ting paminaw nga selective justice. Ang ato fair. Pagkukulatanan kanang dunay issues. Kay balikon ako kung selective ang justice mahigala, persecution ang mahitabo. Dili masulbad ang grabing problema sa korupsyon. Kay usa ka na kadakong mensahe, nag-send sila og strong message sa tanan nga okay ra padayon na mo kawat basta kay naalang mo sa linya sa administrasyon. Straight to the point. Manang kabantay mo mga congressmen mahigalang involved sa flood control projects. Pila man ka mga congressmen doon mga projects, doon mga allocations sana. Naba investigation bisag gamay wa. So ang imong teknik ra kung ikaw congressman, okay ra gyud umangawat basta kay kalinya ka lang sa kauban ka lang sa grupo. Mo nagingon kay nga sige kawat lang kawat masayag buwag sa grupo. Kinsa may pildi ana ang Pilipinas, ang katawhan may mapildi. Mo nang atong punto okay ipatas tanan. O moingon ta mahigalang go code for accountability makaning ato. Kay kung pili-pilion ra nagpasabot ka na mga higala nga ang bisagan di kakawatan unya supa ka naka sa minority may gala himuan ka magyud pamaagi unsa ipasakang kaso nimo. Bisag gani may gala sa Chavit Singson day dakop si Mike Defensor bitagan tong Chavit mahigala kay bilabol na to iya. Kini kang Mike Defensor igawas ani. Why bail ni? Unsa man sa ni Mike Defensor, kana iyang kaso is very also very interesting mga kaigalaan ng kasuhasan. Ato nang hisgutan mga sugid ting paminaw. So kapag pasakag kaso is one thing. To prove that case in court is another thing. But the problem there is, if the case that is going to be filed is a non-bailable case, ang mahitabo ana, mapriso ka mga sugid ting paminaw. Nya, butang-butangan ng kanang kaso nga kanya non-bailable. Medyo lapsaw na nga kuan ba naunsa na ang matang sa hustisya anang kalakihan. Ang atong punto pildi tang katawhan, pildi ang Pilipinas, pildi ang kaban sa katawhan. Kung ang gukuron mga higala kadto lang kontrapartido nga may musulti mga kagalaan sa mga kahiwian. Ang diya sa mas daghan na ba nindiya sa administrasyon. Mahulot atong kwartas kaban anang kalakihan daghan kay kawatan niya wala investigasyon. Basta kay kauban mo. So makita ni mong pattern tanawa. Mismo ganito ang investigation sa PhilHealth ganin 60 billion day. Murag nahanaw man lang daw ay aso. Nahanaw lang daw aso. Daku atong kurtaha. Nya kwarta ko na sa mga tao. Kwarta ko na mahigala sa mga members PhilHealth Indekin. Nya wa lang. Billions na. Billions. Diya pa mahigalay sa flood control, trillions.
So ang akong punto, pildi ang katawhan. Pildi ang Pilipinas, pildi ang kaban sa katawhan kung inanaon mga higala. Kabati mo ng mga congressman, may sa Cebu lang gudaan, pila ka mga congressman yung diadiri, naidaghan ng mga flood control projects, mga higalang allocations ng mga districts, natandog ba sila wa? Pero musuway ng mga congressman, mahigala og sulti mga kagilaan, batok sa administrasyon, delikado tandog na imong flood control problem di aron. Straight to the So point. kung mauna na mahigalan dagan, inanaon ang kalaki, wa na ta mga higalay paglaom. Muna itong punto. Ang atong panawagan, okay. Sige, Sara, imbestigahon, imbesigara. Na naman ang schedule. Pero di na to kalimtan tong flood control. Ano unsa naman ang kalakiha? O ang uban pang mga anomalya? Lisod kayo magpiyungon na imong mga matas dakong kawat. Okay ra ka sa ginagmay mo na karon ni nangawat may galag. Angay masanang ipa kuan noon para mutagamsan. Mangawat og pagwapa, sigurado dakpan. Mangawat kag bandisal, sigurado ka madakpan. Pero mangawat kag mali-malitang kwarta, basta administrasyon lang ka, kauban lang kanila, di ka madakpan. Why bisag gamay ang investigasyon? Mo na dihay atong punto. So gahapon, atol sa rally may galado na speech si Senator Rodante Marcolita, atol lang paminawon para siya lang mo explicar sa iyang habig mga kagalaan, labot sa iyang speech ni ining maong panghitabo sa rally mga higala. Okay, sige names, ato paminaw names. Magandang gabi po sa ating lahat. I love you po! Gusto ko pong magpasalamat sa inyong lahat. Kahapon pa po ay tinitingnan ko na kayo. Lalong-lalo na po yung nanggaling pa sa malalayong lugar. Meron pa po ako nakitang nasa panig ng katandaan, mga lolo at mga lola. Kahit na po ang lakas ng buhos ng ulan, walang tumitinag, walang umuuwi. Lalo na kung nagpapahayag po kayo ng ating pagkakaisa, ang ating hinahanap na katarungan, hinahanap nating katotohanan, transparency, at accountability. Salamat po sa lahat ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Salamat din po sa mga hindi kapatid ngunit nakikisang-ayon at sumusuporta sa pagkakaisa natin sa gabing ito. Ang iba po ay mga kakilala ko, yung iba po ay hindi ko man kakilala, ngunit nagpahayag po sila ng pagsuporta at pagmamahal sa ating bansa at sa ginagawa natin ngayon. Salamat po! Hindi na nga po sana ako pupunta dito. Kasi baka akalain po nung iba, ako pa po yung nag-i-instigate, hindi po. Ang palagi ko pong ginagawa, kagaya ng palagi kong sinasabi, ay kailangan maipakita natin kung ano ang tunay at tapat na paglilingkod ng isang public servant sa pamahalaan. Gusto ko pong gamitin ang aking sarili na isang mabuting halimbawa kung paano ang isang public official ay tumupad ng kanyang tungkulin dahil sa pinagtiwalaan ng mga tao para sila ay paglingkuran. Hindi ko po alam kung paano ko kayo pasasalamatan sa tuwing nababanggit ang aking pangalan na sinusuportahan po ninyo ang aking ginagawa para sa ating bansa. Salamat po! I love you po! Pangalawang araw na po ito, ngunit hindi ko nakikita sa mukha ninyo ang kapaguran. Okay, pause. Pause gamay ha.
Ikaduhang adlaw na pero wa niya makita mahigalang gipang kapoy. Ngano man driven man gud sa kwan. Ang mga tao ba kung lahi man gud nang magtapok bitaw nga gipatapok nimo labay nga binayran. Sus. Kapoy ka na inana, may ngita pa ng snacks kay. Kana mga hinakot nga mga audience na. Oh. Taon mo hinahinay nagpanguli niya maingon pa ng asa mga tong kaot. Pero kani ingos Marcolita, ikaduha ng adlaw pero wa na ko nakita ang inyong kakapoy. Dasig. Ngano man naamang kay nakita ba nga ang nimong ipadayag nga sentimento? Mo na kalainan ko magrally mahigala kan abang. Kita mo. Pareho na magrally-rally mahigala ka ng kwanday. Mo sakto masana ka ng mga kandidato ba na mga graduation adto na dayon speaker kas graduation. At least naanadaan ba ang audience naanadaan, captured na daan. Sama sa gibuhat ng Risa Hontiveros. Doon na graduation sila speaker, na. Bisag si Sara po na graduation siya speaker, nadaan. Kay kung panalitan o wala, yan nagsuroy ni mo dito na may kandidato yun yung humot sa mga tao mo hugop yung mga tao. Napo iban kay nga, igtungan ni mo ito ha, yung hugop. Straight to the point. Now, mo ni mga higala giingon ni Marcolita, ikaduhang adlaw na pero wa na ko nakita ang inyong kakapoy. Kay nga naman, kasabot manggug ka sa imong krusada. Kasabot manggug ka unsa imong tuyo. Kasabot ka unsa imong panawagan. Ngagikan sa imong kinasingkasing ang imong pagmarcha diha. Lahi nang magmarcha ka, lahi nang mupagawas ka diha og moapil ka rally nga gidara ka sa mong silingan o gibayran o gihakot ka diha. Kay daghan kag demand kay asa man among bahin ni, asa man ang snacks, asam paniud ko. Ato lang ni agi kito katawa mga kagalaan. Parihara po ni mahigala ining dili morale pero are sa ato mga Facebook pages, ato mga higalang mga YouTube channels, labi na namo des DYHP kay FM discuss na ko mga kagalaan dunay mga tao nga kinasingkasing ilang komentaryo. May buwan man nimo ang kananaang komentaryo mahigala nga on point ba? Kinasingkasing ang komentaryo mga sukit di paminaw. Kaysa ako nang ingon, o magkalahi tag baruganan, okay naman na. Kay demokrasya man ta. Pero walay personalay mahigala nga mga attacks, nana, no? Kay laibilo sa puna. Pero kung magkalahi lag baruganan, okay ra. Pero magkalahi tag baruganan, kay ikaw binayran, dili na mo sustain mga sukit di paminaw, kutob ra po na sa kwan. Hantod asa kutob nga siging bayad. Tanawa, madili gani, panantanan ka ng mga trolls. Nagipang silduan. Ni comment na po na sila, kay nagdawat po sila mahigala og allowance. Nagdawat po sila sildo. Gikan sa mali-malitang kwarta. Kung nandun na gani mga trolls mahigala masaag sa among Facebook pages, sagdan na muna. Nga naman, kana sila mga higala, tubagon naman sa ato mga loyal nga mga listeners. Sila rasay mo tubag. Nunid pa mga higala nga, kwan. Munando na gani FB page nga, magiglalis pa gini sa mga trolls, na dili na ako ng FB page. Nga naman, tagatog chance. O magkalahi ang baluganan, natural na. Di man tayo uniform o huna-huna. Pero magkaparihat tag punto mga higala, okay ra pod. Nan og magkalahi ang punto kay mga binayran nakadawat og mali-malitang kwarta, di lahi po ng ila mga higala, kutob lang na mo sustain hangtod kutob kanus a mahigala ang bayad. Inigabot na ng madili ang sweldo na, di ba di na mo attack. Na may mga higala yung mga kwan. Kaya nanigod nga sitwasyon, labi na mga higala kwan. Mali-malitang kwarta doon na may mga handler ana, ha? Pila ka bug imong troll farms ana, o mo ni among bayad na takihala na diha ang kuan na. Ikaw may bantay diri nga kining particular person ana, no? Para na lang magsamok-samok kuno nga lahi mga higalag opinion. Imo lang pasagdan kay ila po na mahigalang mao po ilang gihimong panginabuhi na mga sukid dig paminaw in town. But in fairness, doon na po uban niya lahi na to baruganan. Ato pod mga higala nga respetaran. Kaysa ako nagingon kini bitang war on drugs, magkalahi man tagbaruganan. Kay lahi man ang experience mahigala sa
kinabag ang katauhan, labi na sa mga kabos, labi na sa masa, during the time ng President Rodrigo Duterte, na feel nila yun ang safety. Naman po iban mga higala, labi pag panahon Duterte, namatay iyang papa, namatay iyang tiyo o drug lord, kana mahigala bisa pag iyang, bisa pag drug lord to, pero ilang parinti, sakit po silang kabahin. Muna nga ito na pong resbitaran niya, suko gusto ng Duterte na. Kaya nga naman, tungod kay doon na po yung mga inana, mga higala, okay na po. Doon na po yung uban. In fairness po sa uban niya, di yun ganahan sa mga Duterte. Ay, wala sa nang respetaran mga kagalaan. Pero inon ta mga sugitig paminaw nga, naagi mga trolls, ka-duty yun mga kagalaan, no? Mabawaan mo ng, wag yun gani mga klarong identity. Ang ilang trabaho rin yun pa, kuwan na yun. Mga troll farms ba day? Imo na sa pasagdan kay, mao po na ilang gibuhis na pamilya siguro. Pero kapuyo na sa dali na silang kapuyon. Dali na sa kapuyon labi pag madili ang ilang sweldo, kapuyo na. Lahi gyud sa ato mga loyalista, mahigala nga mga listeners, mga followers, nga mao pagani mo tubag ang mga trolls. Nga wa na sa sweldo. Pero gikan sa imong kasing-kasing ba? Mugawas imong pagka-Pilipino, mugawas ang imong pagkabana. Sabon palian ang giingon ni Marcolita nga, wala ko nakita ang inyong kakapoy. Na atong tiwason mga kagalaan niyang speech, be. Sige dong. Ako magpapasalamat sa inyo. Kung magagawa ko lang, napuntahan ko kayong isa-isa para yakapin ko kayo. Gagawin ko. Salamat po! Ikaw, Marcoleta! Naisip ko nga, magdadala na lang ako ng hopya. Pero nung makita ko po na napakarami ninyo, kahit 30 pabrika ng hopya, hindi magkakasa sa inyo. Sige lang! Yabi si Rubio! Yabi si Mafia! Bakit nilulunod ang pag-iimbestiga sa flood control scam? Bakit si Marcoleta ang ikukulong, kayo ang mandarambong? Bongbong! Lakas! Meron po akong babasahin sa inyo. Alam nyo na po ito, pero kailangan pong alam po uli sa inyo para maitatak po sa ating puso. Ang babasahin ko po sa inyo ay yung pampungad o yung preambulo ng ating saligang batas. Ito po ang kauna-unahan, ito ang pampungad, ito yung panimula. Kung tawagin natin sa English ay preamble. Ito po ang sama-samang isinulat ng bawat isang Pilipino noong ang ating saligang batas ay ating pinagtibay. Babasahin ko po. Kami ang nakapangyayaring sambayanang Pilipino na humihingi ng tulong sa makapangyarihang Diyos upang bumuo ng isang makatarungan at makataong lipunan at magtatag ng isang pamahalaan nakakatawan sa aming mga mithiin at mga lunggatiin. Magtataguyod ng kabutihan sa bawat isa, mangangalaga at magpapaunlad ng aming kamanahan at titiyak para sa aming sarili at sa angkanang susunod ng mga biyaya ng kalayaan at demokrasya sa ilalim ng pananaig ng batas at ng pamahalaang puspos ng katotohanan, katarungan
kalayaan, pag-ibig, pagkakapantay-pantay at kapayapaan ay naglalagda at naghahayag ng konstitusyong ito. Mga kababayan, ito po ang batayan kung bakit nandito tayo ngayon. Nais nating ipaalala sa pamahalaan ang ating mga layunin, ang ating mga adhikain, ang ating mga pangarap para sa ating sarili at sa susunod na saling lahi, at ang ating pangarap sa ating pinakamamahal na bansa. Ito po ang aking paninindigan at alam ko ito ang ating pinagkaisang paninindigan ngayong gabi. Nakahanda po akong magpakulong. Kung kinakailangan ma-aresto po ako, wala pong problema. Kung ito po ang kabayarang hinihingi para ipagtanggol ko ang katarungan On est tous at ang d'accord que pambansang kagalingan at ang interes ng mamamayang Pilipino. Sana man lang may ninakaw ako. Sana man lang kasama ko sa mga mandarambong. Mga nabanggit na yung mga pangalan nila. Ang isa ay si Martin Romualdez. Ang pinagdalhan ng mali-malitang pera. Binibintang nila sa akin ay salaping pantulong para sa kampanya para ako'y manalong isang senador. Mga kaibigan ko na pribado at sarili lang pera ang kanilang itinulong sa akin, baka sakaling manalo nga po ako at nanalo nga po. Hindi ko na po ipaliliwanag ang technicality kung paano nila inimbento ang isang gawa-gawang asunto laban sa akin. Tama! sila. Tingnan po ninyo kung sino pa yung nagtatanggol at tumutulong para sa ganon, matukoy natin kung sino ang may kagagawan ng pinakamalawak, pinakagarapal na pandarambong sa kabambayan. Siya pa ang inaasunto at siya pa ang pinagbabalakang arestuhin. Hindi ba katungkulan ng ombudsman ang sila ang humanap, umusig, at parusahan ang lahat ng may kagagawan nito? Bakit ang ombudsman ang nagagalit sa akin? Hindi ba dapat tulungan pa nila ako? Sapagkat iisa ang layunin namin. Ginawa po nilang politika ang lahat ng ito. Ang mga asunto po na sinampa laban sa akin ay nagsasaysay ng kwarta. Okay, gamay lang kayo mga higala ha. Kini about sa kwarta ni mga sugid di paminaw gipasabot ni Marcolita. Sana lang mo explain aning dapita mga kigalan ha para maklaro gyud mga sugid di paminaw. Straight to the point. Actually may higala ang uban ini kining sa Iglesia ni Cristo mga kakigalaan atong respetaran ang ilang katungod sa pagpadayag sa sentimento o kining uban nga may simpatiya kadaghanan ani may simpatiya mga sugid di paminaw kay gusto lang sa fairness. Ha? Kung imo na ipakitoon mga higala nga di lang ang mga senador sa minority ang gipanggukod, napoy gigukod sa majority dakin.
At sa makaingon ka ba nga, kana may sakto nga gibuhat sa ombudsman. Panalitan ka na sa Martin Romualdez, santo no, magimatandog ang hinapay, anak. Kada makakita sa ba? Ang mga tao ba? Ha? Og maingon kag campaign donations, may kana tanan senador nga nanagan, ha, porbida, grabe na mga campaign donations. Kay allowed man na mahigala mo dawat kag campaign donations sa atol sa campaign period. Atol mahigalas pagdagan nimo kay di man na madag mudagan kay ikaw ra bigo kay kwarta. Mo na importante nga taas kag rating. Actually mo na day nga magsuri-suri na gadag una. Bisa ka na kisa may midagag senador nga way sponsors na magana sa mga sponsors. Pero uwi kag investigasyon, ang katong kang Irwin Tulfo ang itong imbestigaron kay ang iyang sponsor ba kontraktor ba sa flood control, ha? Pero wa gyud. Kini si Martin unta nga na matandog ba sa untang hinapay pero wa gyud. Mo nay punto sa uban nga mga tao nga magtan-aw sila unsa man nga klaro man kayo. Panggukod man ning kalakiha, pamulitika ra man ning tanan. Kay mo yung ka nga di pamulitika, okay. Mali mo yung day, Sara Duterte, okay. Na may impeachment, na naman ka na. Kubati. Ipatas po ng flood control, ug unsa pa ng uban nga mga angay imbestigahon. Sige, para nga mapatas ta. Kay otherwise, dili masulbad ang corruption sa tunasod kung pili-pilion ra nimo. Kadto mga tao mahigala nga musulti batok sa administrasyon maoray gukuron. Unya ka na mga kauban nimo dinha. Okay lang. Paghatag mo nagsignal nga, sige, papadayon lang mo diha sa inyong gusto. Kawat-kawat lang, basta kay kauban ta. At sa padayon may gala si Rodante Marcolita sa iyang mga pamahayag, mga sukit di paminaw. Pero, hindi nagbabanggit ng korupsyon. Nagsasaysay ng halaga, ngunit hindi binabanggit ang ill-gotten wealth. Ipinipilit na iugnay ang public office, ngunit walang binabanggit na abuse of public office. Naglulubid ng mga chismis, ngunit walang ebidensya. Naglulubid ng naratibong pampolitika, ngunit walang binabanggit na elemento o sangkap sa mga krimen na kanilang gawa-gawa. Yun po ang nakapagbibigay po ng malaking kalapastanganan sa ilalim po ng mga batas na umiiral sa ating bansa. Hindi ba sinabi natin, bawal ang bend the law? Ayun. Don't bend the law. Paano naman kasi? Isa naman kasama ko doon sa bulwagan sa Senado, bigla na lang nagsalita. Sometimes you have to bend the law to be able to please the people. Sumagot naman yung kausap. Sumagot yung kausap. Tinanong kasi siya kung tama yung sinasabi. Sabi niya, yes sir. Mga kababayan, uulitin ko po ang aking pagsaludo sa inyo. Ang aking paggalang, ang aking pagpapasalamat sa ipinakita ninyong pagsuporta at pagmamahal sa akin at sa mga bagay na ipinaglalaban nating lahat. Ang katarungan, ang katotohanan, ang pananagutan, at ang katarungan. I love you po! Huwag po tayong mag-iwahiwalay. Ang sabi nga natin, we are one. We are one. We are one. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay, mo to may gala si Senador Rodante Marcolita, mga kigalan atol sa iyang speech.